magkakataon. Walang nasayang panahon. Sa puso ko tayo sa'yo. Siyempre, isa lang po kasi yung pala. Hiniram daw. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
There's the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. Sa'yo ay pinasing. Hindi na kailangan, Mama, ang aking paling. Buksan mo at makikita ang aking damdamin. Hey! Sabay-sabay! Hindi na kailangan luang tanongin. Hindi na kailangan sa mata. Yeah, come on! Kailangan pa bang sa'yo ay lumamami? Aray! Sabihin sa'yo ang laman ng bibig. Amoy! Na mahal kita at wala nang iba. Di na kailangan ko ay tanungin. Di na kailangan ko ay higkatin. Hindi ka tama ang aking paligid. Ay, problem was so. Hi, Valet. Ay, bless. Good evening. Walang good sa evening. Evening. May good evening. Please. Yun. Bago naman ako sa Maaguman ko ng tulos. Hindi malugod maangot. success. Anong balita? Success! Success na? Ganda ng pagkahalo. Pinali, wala niya ako. Ano yung kasama natin? Ha? Ang kasama natin, sinapay. Ay, ang dami ng ulan. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild.
Pangalawang halo. Yan po yung pinoploring dyan sa harap. Tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Yan, nalagyan ko muna ng tubig. Yan. Life so loud Para mamaya mag-ano siyang was past. luwagin. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Ito yun mga par, bali ano, tapos na. Tapos na mag-floringan. So, ubos na yung halo namin dito. Ayan yung pleno ringan ni Kagatcho. Libre kami dalawa ni Idol Alamid. Yan, harap nila. Kagatcho. Yan. Ito yung binanatan niya kanina. Sa gripo. Yan. At sila tatay dyan sa loob. Gumagawa ng CR. At ayun, yung binutasan ko kanina, yan, bukas na lang ata yan gagawin nila. Yan, sinapak-apakan na siya ng mga aso. Maya maya retouch aso, manok. Yan. At ayun mga par, tara panoorin natin kung paano mag-oxygen ng paminta. Amo, pangtindihan bukas sa San Roque. At ayan si kumpare natin na masayang lagi. Namiss mo kami na wala. Kamusta pala yung mga araw na ano, wala kami? Nalungkot Okay kayo? lang. Okay lang. Nung mga araw na wala siya. Sa, may Naalala nagparating. mo rin ba siya? Ay, wala. Wala. Girl Papa Duto. Ay, magpara kita sa Papa Duto. Itago na lang natin sa pangalang magpakit sa background. Robin. Tapos, yan. Ayan. Ayan po, matutunghayan nyo kung paano i-repack yung paminta. Step 1. Step 1. Tapakan muna. Tapos, Step Step 2, what? Front kick. step 2. Two side kick. 2. Yo. Tadi, tugtugan ko ang dalawa. Yo. Mga kapalit ako. Yo. Yo. Kamusta pag-aaral? Yo. Stress daw. Stress? Okay lang. Tapos, Ang stress kasi, Masaya. huwag niyong isipin na stress. ikaw di pa? Di pa nagsimula yung pasok mo? Hindi. Kailan ba? Next Monday pa. Ayos. Excited na no? Gaano ka excited? 100%. 100% cutting. Walang point. Walang point. 100% cutting. Ikaw ano sa... Stress na naman sa mga assignment. May stress. Kaya yan. Ginusto mo yan. Once na ginusto mo, Kaya may yan. stress. Kasama na yun dun. Kumain, ay, ako rin niya perme. Once na ginusto mo sa daba. Peanut na may kasabay na yan. Isa Rexidol Forte agad. Discount
Malungkot ka ngayon? Malungkot ka? Bakit? Bakit boring? Hindi niyo daw kasama yung isang jowa niya. Ganun ba yun? Pero mabilis yung pag-repack mo kapag may sa likod, no? Isipin mo lang, lagi lang siya nasa likod. Hindi mabilis yung ano. Pag nandiyan siya sa likod ko, ako nakakaramdam ng pagod. Oo. Sana Sana. Oh! Amo ay. Amo. Amo na? Di pa. Ha? Oo. Sabay tayo. Uwi na nga daw siya. Doon na kami. Doon na kami. Te, na. Ingat. Bye-bye. See you next year. Oo nga. Kaya, mami. Amo. Awian na. Tapos na. At ayan, hanggang dito na lang po yung vlog na to at maraming salamat. I love you to all. Sa mga viewers natin, sa mga sponsor na walang sawang tumutulong din sa pabahay project ni Kuya Noli Vlog at sa patuloy na nagtitiwala sa Team Pahuway. Yun, maraming salamat po sa inyo. God bless you. Yun, sana wag kayong magsawang tumulong sa mga taong nangangailangan. Yun. At ayun, bye-bye. Ingat po kayo palagi.